Good morning! Today is Sunday, September 15. Alas 6 na po ng umaga guys. So ngayon, magluluto ako ng Pancit Bihon. Ito yan guys. With Kikiam and Squid balls. Sa recipe na ito, gagamit tayo ng bihon, squid balls at Kikiam, pepper, silver swan soy sauce, Repolyo, bawang at sibuyas. Simulan na natin. Na mag-brown ang bawang guys bago natin isunod ang ating kikiam at squid balls. Maglalagay tayo ng silver swan soy sauce. Sunod guys, ilalagay na natin ang tubig. Antayin lang natin itong kumulo guys at isunod naman natin ang ating bihon. So eto na guys, kumulo na siya. Pwede na natin ilagay ang bihon. Bale, itong bihon na to guys, madami yung laman. Hindi ko to uubusin kasi hindi magkasya dito sa aming kawali. Guys, nailagay ko na ang bihon. Hahayaan lang nating ma-absorb ang sabaw. At imimix din natin. Eto guys, nahalo ko ng mabuti. Lalagyan ko lang to ng pepper. Ready ng ating Pancit Bihon with Kikiam and Squid balls. Pwede na natin itong i-transfer sa ating serving bowl. Ready to eat na ang ating Pancit Bihon with Kikiam and Squid balls. I-leave ko din sa description box ang ingredients at costings ng recipe na ito. Thank you for watching!